Trip mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Yes! Friday na! Bakit parang medyo napatagal yung daan ng Friday This is our favorite day of the week. Ay, alam ko, kitang-kita ko yung ngiti mo ngayon, kuya. Uwing-uwi ka na. Mamaya ka na umuwi, maaga pa, be. Anong oras lang, 3:32 lang. Huwag ka masyadong advance. Alam mo, sana tong Friday, no? Hindi lang 24 hours. Pwede bang 48 hours? Oh, ang tawag doon, abuso. It's a happy Friday, Kabisyo. Ang sarap sa ears. I'm back. It's me, your one and only. Ang babaeng takbo ng takbo sa isip mo. This is me, your daldalerang atleta, DJ Mara Tony, para sa programang Love Trip. Trip, trip, trip. Yo, Trip lang. Trip, pakinggan nyo to. trip. Bakit? Trip, Trip lang. trip lang. Trip ko today. Wala. Pwede ba yun? Alam mo kung pwede lang walang isipin ngayon no? Ang sarap na lang maging bata. Diyos ko, kung pwede lang talaga, mag-stick ka na sa mga 5 to 6 to 10 years old. Pero wala, B. 25 years old ka na. Bilisan mo. The life is changing. Minsan talaga mapapaisip ka, no? Ang sarap na lang ulit maging baby. Ay, sana all bini-baby. Yung tipong bata ka lang, walang iniisip. Tutulog ka lang. Kakain. Dedede. Okay lang ka ba huling dumede? Kakadede mo lang kagabi, biwag ako. Oy, pero sa totoo lang Ikaw ba, kuya? Kuya! Hello! Andiyan ka ba? Hello! Sige nga ikaw, kuya, ate, kute. Tanungin nga kita. Minsan ba naiisip mo, sana naging bata na lang ulit ako, no? Yung tipong walang iniisip, nakatunga nga lang, naglalaro lang, patintero, luksong baka, jackstone. Nag-jackstone ka, no? Yung mga ganong laro lang no? Oy, pero wag naman yung laro sa Squid Game, Sino ba dyan mga nakapanood na ng Squid Game? Alam mo yung mga simpleng laro ng... Ayoko mag-spoil, baka mamaya mamategi rin ako dito. Yung mga nanonood ng Squid Game dyan, ay! Mamaya ka naman doon ng Netflix, dito ka muna. Pakinggan mo muna si DJ Mara Tony, be. Yes, that's right. Siyempre, dahil Friday ngayon, ngayon ang all out sa trabaho. Uy! Ikaw kanina ka pa biyahe ng biyahe dyan. Magpahinga ka na muna, magmerienda ka. Siyempre, alam mo na gagawin mo kapag nagmemerienda ka, di ba? Makinig sa programang Love Trip. Dahil ngayon, pag-uusapan natin kung ano ba yung mga childhood memories na talaga namang nakakamiss at ang sarap balik-balikan. Pwede lang talaga maging baby forever. Siyempre, habang nagmemerienda ka dyan, kuya, makinig ka muna ng Feel Good Music. Ngayong Feel Good Friday, kasama pa rin ang iyong daldalerang atleta, DJ Mara Tony. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Let's go! Metro's number one. Metro's number one. Love